So ayan, may sounds na siya. So ayan lang ang problema. Ayan ang problema niya guys, yung speaker niya. Ito. Sunog na siguro tong ilalim nito. Nilalakasan, sabi ng may-ari, nilalakasan daw masyado. Swerte naman. Okay guys, may TV tayo dito, Samsung 32 inch na to. Gumagana siya pero walang sounds. Ayan, halos full na siya. Walang sounds. Volume full natin, wala talagang sounds. 100 na yan, wala pa rin sounds. Malamang yung speaker ang may problema or yung audio circuit ang may problema. Titingnan natin, check natin, buksan natin. So ayan guys, ito yung speaker. Ito yung i-check natin kung bakit wala siyang sounds. Tingnan natin, ito yung power supply, ito yung mainboard, ito yung T-con. So ayan, ito yung speaker. Saan ito? Tingnan natin kung bakit ayaw nang tumunog. Unang-una, i-tester natin itong speaker na to, itong dalawang speaker. Ito at saka ito. Continuity tayo. So gamit tayo ng buzzer o kaya times 1K. Okay lang natin sa times 1K. So ayan, pag pumalo siya dyan, ibig sabihin buo yung speaker. Pwede ring shorted yung speaker pag gano'n. So tanggalin natin. Kahit yung isa lang, tanggalin natin tapos tester natin. Ayan, natanggal yung isa. Tester natin sa continuity. So, wala siyang sounds eh. Meron. Kabila naman. Kabila wala yung kabila. Maaaring ito yung problema kung bakit wala. So dapat tutunog din itong isa kasi maghiwalay sila ng ano, maliban na lang kung nakaseries sila. Imposible na makasiris yan dahil stereo yan eh. Wala yung isa, gumagana.
natin. Ito. Meron. Ito. Wala. Wala siyang continuity. Subukan natin galawin to. Wala talaga siyang continuity. Bakit kaya? Tol. So ito guys, testing lang natin to. Kung tutunog siya. Buo to eh. Pang old model na TV to, yung mga malatataba pa. Hindi katulad nito mga LCD, maninipis, maliliit lang. May hina. So ito subukan natin. Ito dito yung sa kanya, yung original niya ayaw gumana. Yung isa wala rin. Dito tayo sa pang testing natin. Ito yung pang testing natin. Connect natin dyan. Try lang kung gagana. So ayan, gumagana siya. Malakas. Lipat natin sa kabila. Ayan, ito yung dito yung speaker, kabit natin. Dove has one fourth moisturizing cream and helps Ayan, wash away meron din. bacteria. Wash to care for you and for all. Ang overeating ay pwede maging cause ng heart. Ang problema nito is itong mga speaker niya. Yung isa walang continuity, yung isa mahina na yung continuity, parang parang nag-o-open na siya sa loob. Yung coil niya nag-o-open na, minsan nagko-contact, minsan wala. So palitan natin to. So ito guys, ito yung puro sira. Ito naman yung ipapalit natin. Ayan, 8 ohms and watts, parehas lang yan sila. Dito 8 ohms, sulat dyan 8 ohms 10 watts. Medyo malaki lang to, medyo maliit ang isa. So lang natin, palitan natin to. Pagkasyahin natin yan dyan. Wala tayong parehas talaga nito, ito na lang gagamitin natin. Parehas lang naman ng wattage nya, pwede yan. Tsaka kasya yan dito, kasya yan dyan. So ito yung mga sira. Tester natin. Mga palo pero napakahina na. Ito wala. Ito buong buo, palong palo siya. Ito palong palo rin to, buong buo. So ngayon ilipat natin dito, tapos gagawa natin ng paraan kung paano siya kumapit.
ginawa natin, kabit tayo ng wire dito kasi itong bagong speaker wala kasi siyang pagkakabitan dyan, walang pagsasalpakan. So hihinangin natin siya dyan. Kabit na siya. Balik na natin dito. Ayan. Ngayon, susubukan natin buksan. Power on natin, sakit natin. So, may remote. Power on. May narinig ako. So na yung start nya. Na. Yung tungkol sa ginawa mo. Hindi Tisoy. Nakipag-deal ka daw with that boy. Alam mo, binigyan ko lang siya ng isang imposibleng kondisyon. Yun lang. So ayan, tumunog na. Andito na si Elise, andito na anak natin. Hindi natin dapat alalahanin yun. Pero alam mo, kahanga-hanga yan si Tisoy. Hindi siya takot sa bugbog ko. Hindi siya takot mamatay. At saka hindi tinanggap yung sukol ko sa kanya. So ngayon, sasara na natin to para ma-fix kapag na. nagawa niya na pag-usapan namin. Ayan na guys, kinabit na natin. Sara na natin yan. Ayan, may light na doon. Subukan na natin. Ito yung speaker niya. Power on natin. Nakilala mo naman ako. Hindi ko magagawa yun. Oo, in love ako. Pero hindi ko gagawin yun. Paano ito i-defend kung wala akong alam? Kung hindi mo ko sinasabi sa mga nangyayari sa'yo? Ha? So ayan guys, okay na siya. Yun lang yung channel na nakukuha. Kasi wala tayong antay ng matino. Yan, bahala ka na. So ayan, may sounds na siya. So ayan lang ang problema. Ayan ang problema niya guys, yung speaker niya. Ito. May sakit sa pitoy? Sunog na siguro tong ilalim nito. Confirm na may feelings pa rin sa isa't isa. Nilalakasan, sabi ng may-ari, nilalakasan daw masyado. Swerte naman ni Hazel Ann. Kaya malamang na sunog or naputol yung coil sa loob. So wala na tayong time para ayusin yung coil niyan. Ngayon ang lola ko, Ringo, simula
papalitan na lang ng bago. So ayan, ganun lang ano guys. Pag yung TV nyo na walang sounds, may display pero walang sounds, so posibleng speaker yung sira nun. Madali lang gawin guys, kaya nyo na yan. Ingatan nyo lang yung mga pyesa, ingatan nyo yung kuryente, baka makuryente kayo. So ayun guys, thumbs up na tayo dito, okay na tayo dito. Feel the clarity. Live Claritin Clear. Introducing the new Huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys. for kids 1 to 3 years old. Now with a new formula. Saka pakihit na rin yung notification bell para mapapanood nyo ang mga sunod natin pang basic troubleshooting ng ano, electronics. So ayan guys, salamat sa inyong panonood. Ayos na tayo dito.